Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin, at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin, at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin, at di pababayaan ng Diyos. Ay manggagaling sa Kanya. Landasin natin